module ngayon ang uso. Na-miss ka na ng students mo. Sana mag-online din tayo, kaso walang signal sa aming baryo. Oh my God, ano tong naramdaman ko? I miss my teacher, yes I do. Sana magkita na tayo. Oh my God, puro homework, walang discussion. Ginagawa ko ngayon ang module ko sa baga ko. Ma'am, na-miss ko na ang classroom. Mga leksyon mo sa amin noon. Sana tayo'y magsibalikan, dahil sa module tayo'y nahirapan. Oh my God, ano tong naramdaman ko? I miss my teacher, yes I do. Sana magkita na tayo. Oh my God, puro homework, walang discussion. Ang ginagawa ko ngayon, ang module ko sa baga ko. Sana tayo'y magsibalikan, dahil sa module tayo'y nahirapan. Oh my God, ano tong naramdaman ko? I miss my teacher, yes I do. Sana magkita na tayo. Oh my God, puro homework, walang discussion. Ang ginagawa ko ngayon, ang module ko sa maghapon. Oh my God, ano tong naramdaman ko? I miss my teacher, yes I do. Sana magkita na tayo.